Ayan guys, ngayon pag-aralan natin yung kantang Summer Breeze. Ito yung kanta ng Seals and Crofts. Halos magkasing edad lang kami ng kantang ito guys, pero hanggang ngayon maganda pa rin siya. Maganda pa rin siyang pakinggan at talagang nagugustuhan pa rin ng mga kabataan at gusto pa rin pag-aralan. Kaya ngayon ituturo ko sa inyo kung ano yung mga chords niya. Madali lang to guys. Sa intro niya dalawang chords siya, E minor at saka C. Yung E minor natin is dito sa 5th string 2nd fret at saka sa 4th string 2nd fret. Tapos i-sweep mo siya parang, tapos i-sweep mo ang C. Yan, C natin is dito sa 3rd fret ng 5th string, 2nd fret ng 4th string at 1st fret ng 2nd string. Yan. Yan. So bali ang i-pluck mo ay itong 6 at 5 na string, tapos i-sweep mo yung iba pa mula sa 4 hanggang sa baba, parang ganito. Tapos yan, yan. Balik lang yan para mga 4 na beses yan. Para sa intro niya. Ngayon sa verse niya, ang mga chords natin ay E. Ayan, E. Tapos G. Mayroon tayong D. Tapos A, apple. Tapos eagle, balik sa eagle. Tapos C major 7. C major 7 natin ay ito lang, dalawa. 3rd fret ng 5th string at saka 2nd fret ng 4th string. Ganyan yung ano natin, yung verse chords. Tapos yung pre-chorus natin is E, E, G, D, apple, eagle. Okay, parang ganito yung verse niya. Tapos balik. Eagle. Papasok na tayo doon sa Summer Breeze. Yung ganon. Yung papuntang chorus. Tapos yung chorus natin ay A major 7. Ito. Dalawa lang. 4th string 2nd fret at saka 2nd string 1st fret. Yan. String number 2 at number 4. Number 2 nasa 1st fret, ang number 4 nasa 2nd fret. Yan. A major 7. Tsaka B minor 7. Ang B minor 7 natin is dapat naka-bar siya. Ito dapat naka-bar siya. Pwedeng mula dito sa 5, string number 5 at saka 4th fret ng string number 4 at 3rd fret nitong string number 2. Yan, mula sa A major 7,
major 7, B minor 7, balik sa A major 7, G. Tapos para pwede mo siyang i-add 9, dagdagan mo lang ito, first fret ng second string. Ayan. Play natin ang chorus ha. Yan. Tapos, meron tayong tinatawag na bridge. Sa bandang bridge naman natin, gagamit tayo ng A minor. Tapos, B minor 7. Balik, A minor. B minor 7. At saka, B7 sustain 4. B7 sustain 4. Okay. B7 sustain 4 natin is dito, mula dito sa 5th fret, i-press natin itong second string, 5th fret, 3rd string 6, at 4th string sa 7. Okay, ganito ang may tunog niya. So, ganito ha, ang bridge natin. When I come home, ganon. Okay, kuha guys. So, ganon lang. Tapos, balik tayo doon sa verse na hanggang sa mag-end na. Ganon lang. So, balikan natin yung bridge ha. When I come, tapos balik tayo doon sa verse, na last na verse. Then last chorus. Ganun. So, nakuha nyo guys. Ganun lang kasimple ang kantang ito. So, ngayon, ipi-play natin siya ha. Sabayan nyo ng pagkanta kung alam nyo yung lyrics ng kanta nyo.
Okay guys, yun ang kabuuan ng video natin. Sana may natutunan kayo. At shoutout nga pala sa mga subscriber ko, sa mga supporters. At salamat sa inyo sa patuloy niyong suporta at panonood. Para doon naman sa mga hindi pa nag-subscribe, baka naman, please, paki-subscribe naman at hit the notification bell para ma-update kayo sa mga bagong video ko. Okay? Hanggang dito na lang muna tayo guys. Hanggang sa susunod na video ko. Bye bye. God bless.